Kalapati ba yan? Wala pa akong nasushoot. Ano ba yan? Ay, na-shoot ka pero sa akin. Kulay-kulay na shoot yung video. Hindi tayo magdala. Ito, parang feeling ko makakap. Pwede po ba maglaro? Bigla lang po kami. Sige lang. Hindi pala. Magana? Oo. Ito ang mga professional player ng billiards. Stop mo na, maubos na yung memory. Wala pa rin na-shoot.